Ito, nasa Dumalanda na kami. Kenny Tirado ngayon ang nagtatrangko, dadala ng trangko. Pangalawa si Makmak Balikdem, pangatlo si Romel. Nandito lang sa likod si si Kapitan Albolos. So these are the 4 guys leading the breakaway. We are almost 2 kilometers away from the second group, the main pack. We are traveling at 40 to 45 an hour. Nagkakaroon lang na medyo traffic build up dito